tumagili. Ano? Diyos ko po, nakakangalay. Uy, bawal tumagili. Ano? Ang hirap, te! Naipit yung chat ko para ako nag-sit-ups. Parang pinaalala ko ganito. Sige. Wala ka nakipag-sex dito. Peace! Diyos ko po, nakakangalay. Ang hirap! Wala na ko nakaran. Wala sukaan! Hindi ako sumusuko sa dahil hindi ko kaya. Kayanin mo. Ay, bumaba. Oh no! Talo na ako. Talo na nga ako eh! Shoot! Sige. 1, 2. Wala. Tinatanggal ulit. Oh! Always your number one SM radio station. Love Radio. Oh, kainin mo na. Oh, yan. Kainin mo na. Kasi nga ka pa eh. Kain nandun.